Gagawa tayo ng trending na Magnum Style Ice Cream Candy. And syempre, gagawa din tayo ng iba't ibang flavors. Para sa written recipe, please check description box. Ang unang gagawin natin ay ang ice cream. I-whip lang natin ang chilled na all-purpose cream until mag-double ang size nito. And again, dapat chilled overnight ang all-purpose cream ninyo. Kapag nag-double na ang size ang ating cream, ilagay na natin ang chilled na condensed milk. Haluin natin ito. Kung gusto mo na mas matamis, pwedeng dagdagan ang condensed milk. And gradually add chilled evaporated milk. Ang paglalagay ng evaporated milk ay optional lang. Nasanay lang ako maglagay nito lalo na kapag nagninegosyo ka kasi napaparami niya ang mixture. Eto naman ay optional lang, hahatiin natin ang ice cream mixture para malagyan ng iba't ibang flavor. So, pwedeng hindi mo na siya hatiin tapos one flavor lang. Eto ang isang part ng ating ice cream mixture, lalagyan natin ng strawberry flavor at konting red food color. Haluin natin para ma-mix ang flavor at kulay. Ito naman ilalagyan natin ng cocoa powder para maging chocolate flavor na ice cream. Ito naman lalagyan natin ng crushed Oreo or kahit anong brand para sa cookies and cream na flavor. Para naman sa natitirang mixture, lagyan natin ng vanilla essence and chocolate sprinkles. Tapos ilagay na muna natin sa chiller para malamig pa rin yung ating mixture. Ngayon naman, i-melt natin ang ating chopped na milk chocolate. 1.5 cups lang ito dahil magtutunaw din tayo mamaya ng white chocolate. Ang brand na gamit ko ay Pearls. And yes, pwedeng gumamit ng bittersweet chocolate or dark chocolate lang. So ayan, natunaw na ang ating chocolate. I-set aside na muna natin at palamigin. And then, tunawin na natin ang white chocolate. Ang white chocolate na gamit ko ay hindi branded. Nahirapan ako sa pagtunaw nito. So, hanap talaga kayo ng magandang brand na chocolate. Si Pearls na white chocolate ay maganda din. Kapag malamig na ang chocolates, ilagay na natin sa pastry bag or squeeze bottle. So, ganito ang ginawa kong technique. Ilagay mo sa cup ang pastry bag, tapos ipasok mo dito ang ice candy wrapper. Dahil doon natin sa dulo ng ice candy wrapper ilalagay ang ating chocolate. And yes, pwedeng sa gitna ng wrapper, squeeze out natin ang melted chocolate. Tapos, pisilin natin ang bag para lumabas ang ating melted chocolate. So, mga 1 tablespoon or 1.5 kung gusto nyo mas mahaba ang ice candy. And then, tanggalin nyo lang ang pastry bag sa wrapper. At i-spread lang natin ang chocolate evenly. Pwedeng gumamit ng stick or card or yung likod ng ating knife kung saan kayo comfortable. Ito ang ating chilled na ice cream mixture. Medyo nag-set lang siya, so haluin lang natin para madali siyang mailagay sa wrapper. Gamit lang tayo ng funnel or imbudo. In this way, madaling maipasok ang ating ice cream mixture. Magbuhos na tayo ng ice cream mixture sa ating imbudo. Kung mabagal ang paglabas, itulak mo lang siya ng stick. So, ayan na siya. So, nakikita nyo na bumubuka pati yung ating chocolate at dumaan na yung ating ice cream mixture. Siyempre, kapag may excess na cream mixture, tanggalin nyo lang. At dapat i-close nyo na agad dahil titigas na ang chocolate. Dahil kapag tumigas na ang chocolate, magkakaroon ng cracks kung pipilitin mo siyang pihitin. But don't worry, konting cracks lang naman. But still, ingat sa pagpihit at ingat sa pag-handle ng chocolate kasi madali siyang makrack kapag nahawakan mo ng sobra. Ayan, eto na yung ating first na Magnum Style Ice Cream Candy. Ilagay natin sa freezer at i-freeze natin siya overnight or 2 to 3 days. Next naman, ilagay na natin ang Oreo na ice cream mixture. And of course, kung gusto nyo na ibang flavor ang ice cream na gagawin ninyo ay pwedeng-pwede.
Ngayon naman, ilagay na natin ang white chocolate sa ating ice candy wrapper. Meron ding ibang kulay ng chocolate at ibang flavor. Pumili lang kayo ng magandang brand ng chocolate para hindi kayo mahirapan sa pagtunaw. Tapos ilagay natin dito ang ating chocolate na ice cream mixture. Dahil medyo thick yung ating mixture, ipupush ko na lang siya. Pero dapat mabilis kang mag-push kasi tumitigas na yung chocolate dahil nalalamigan na siya from the ice cream mixture. Ito naman ang ating strawberry na ice cream mixture. And then isilang natin at i-freeze natin overnight or 2 to 3 days. Depende kasi yan kung gaano kalamig ang freezer or kung maraming laman ang freezer, matagal tumigas ang ice cream. So ayan, eto na ang ating Magnum Style na ice cream candy. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, tikman na natin. So, ang unang titikman natin ay Oreo. Ito. So, hinati ko na siya. Tignan nyo. Yum. Sarap ng Oreo ice cream. At masarap yung chocolate natin. Sa akin, I think, okay na siya overnight mo inilagay sa freezer. Pero, for me, okay pa siguro mga 2 nights or 3 nights. Sarap. Next, yung ating chocolate na. Yeah, it's a okay combo for me. Pero mas gusto ko yung Oreo. Okay naman din yung white chocolate at hindi branded. Pero nahirapan talaga ako sa pag-melt nito. So, better na hanap ka ng magandang klase na white chocolate. Yung maganda i-melt. Next naman, yung ating strawberry. Sarap. Sarap yung strawberry natin na ice cream. Napaka-simple lang yung ginawa natin ng strawberry ice cream. Oh my gosh, na-crack ko. Tingnan nyo. Kasi syempre, manipis lang yung chocolate. Kaya kung mabagsak mo siya, or ma-press mo ng very, very hard, ayun. Ang harap. So, eto naman, yung ice cream na nilagyan natin ng chocolate sprinkles and vanilla essence. Nandun yung hint of vanilla. So, okay lang din talaga na walang flavor yung ating ice cream. I mean, vanilla milk nun. Sarap. Alam mo yung feeling na kumakain ka na, diba? Kumakain tayo ng mga ice drop or popsicle ice cream, tapos coated with magic shell. Parang ganun din siya. Na, meron pagkagat mo, may crunch, ganun. Ganun yung feeling. Pero nasa plastic nga lang. Again, nakagawa na tayo ng ganito. Iba lang yung method ko nun. Pero since nag-trending na naman siya, and parang gusto ko ulit gumawa kasi nga, kahit malamig ang panahon, masarap pa rin yung malamig na pagkain, tapos matamis, tapos ice cream pa at chocolate. Di ba? And the idea talaga is so amazing.
Actually, nag-search ako nito bago ko gumawa. Parang ano siya, parang Malaysian or Indonesian na recipe. The way nila gawin, the way nila i-present, parang dun nanggaling sa kanila. And yung iba nga, nakita ko parang yung ba yun na chocolate na nasa stick na hindi matigas. Ano ba yun? Tuki-tuki or choco-choco? Ang ganon. Yun ang ginagawa nila, hindi melted na chocolate. Siguro next time gawin natin yun. Yung ganon, yun nga, ilalagay nila dito sa plastic tapos pinipress nila para lumabas si chocolate. And then, yun na. Spread na nila, ganun. So, i-research talaga. Ganun yung pamamaraan nila. Hindi melted chocolate yung gamit nila, kundi yung nasa stick na chocolate na pambata. Tagpipiso ata yan noon. Hindi ko lang alam magkano ngayon. Kasi iba nun, ang ano yan, ang haba. Tapos, piso isa. Ngayon siguro hindi na piso isa nun. Or ngayon parang may nakita ko maliit tapos piso. Syempre, mahal na ngayon. So, ayan. Nagustuhan ko, lalo na to. So, ayan. Sana nagustuhan nyo kasi ang ganda niya. Diba? Amazing. So, ayan. Sana gumawa kayo ng version ninyo. Pwedeng gumamit ng ibang kulay ng chocolate. Yung iba may flavor din yung mga chocolate na ganito. Basta humanap lang kayo ng magandang klase na chocolate kasi talagang kung hindi maganda yung klaseng chocolate na mahanap nyo, may hirapan kayo sa pag-melt. Pero itong barrels walang kahirap-hirap. Yun nga lang, huwag nyo yung overcook kasi yung iba nakikita ko, ino-overcook nila yung kanilang chocolate. Nasisira yung chocolate. Yung iba naman, malakas siguro yung apoy. Basta hinaan nyo yung apoy, dapat yung water simmer lang. Ganun. Tapos, kung konti na lang yung natitira na chocolate na hindi nagme-melt, patayin mo na yung apoy kasi para yung magme-melt doon is yung natitira na lang na heat from the steam. Ganon. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 20 pieces. Ang cost per yield ay 6 pesos and 80 cents. Pwede mo ibenta ng 15 pesos ang isang peraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Chocolate Cake by Miss Tina. Gram Float by Miss Joy. Meron siyang sapin-sapin. Dalgona Coffee. At meron siyang banana cakes and cupcakes. Eto naman ang mga puto ni Miss Eds. Meron din siyang puto bongbong. Leche flan. Mango gram float. At meron siyang mga cakes and cupcakes. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Don't worry po sa ibang nagpadala ng mga photos, ilalagay ko yan sa next na mga recipe videos natin. And yung ibang message hindi ko pa na-check, malalaman nyo yan kasi magre-reply ako sa inyo. Kamusta na kayo? Nakakalabas na ba kayo? Ako nakalabas na grocery na, namili ng konti. Iba na, may pagbabago talaga. Sa mall, syempre may mga paalala, mga safety measures. Hindi na rin ganun karami
marami ang tao, wala nang mga activities. Pero okay lang yan dahil for safety naman natin yan. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!